Hello guys, good afternoon. So, actually, nag-arrange ako ng mga dirata. Kinuha ko dito kasi papa yung nag-arrange dyan. So, inano ko dito, tinransfer ko. Ayun, tapos ko rin ako nililinis. And then, nagluluto ko ngayon ng, ayun, pinapakuluan ko itong macaroni. Ayan, maliliit siya ng macaroni. So, igagawin natin salad. Pero nagtira ako sa para just in case lang na baka mag-bake mac, bake mac charot. Mag-sopas ganyan. So, nagtira ako ng konti. Eto. Actually, medyo marami na nga yan. So, at least lang merong magamit lang just in case. Pero eto, ilalagay ko sa freezer yung... Pasensya na, lagi kinakakita ng ganito kasi after namin gamitin, nilalaban ni Papa, dyan niya inilalagay. So eto lahat yung mga ilalagay natin. Napakita ko na to sa haul. Ayan. So eto, wala akong ibang mapaglagyan. So dito ko nilagay yung mga beef loaf. Tapos yung sa kabila, etong mga corned beef. Tapos, teka lang. Dito kasi nilagay ni Papa yung mga dilata. Kaya ita-transfer natin. Ayan, parang kasya na ata dito yung Wala akong ibang mapaglagyan kasi ayan, dyan na lang kasya pala sila. Kasama na yung corned beef. Tapos eto na lang sa eto sa makuna na namin to kanina yung sardinas. Kinain namin kaninang kagabi. Kagabi ba? Kanina palang umaga. Ayan. Hello guys! Ngayon, umupo ako dito kasi gusto kong pag-usapan natin kasi gusto kong i-share ito kasi hindi lang ako yung apektado sa virus na ito. Alam ko, yung mga videos ko about dito talaga sa virus kasi talagang na-feel din namin talaga yung epekto sa amin, sa negosyo namin, sa buhay namin. At alam ko hindi lang kami, tayong lahat, diba? So, mas magandang pag-usapan ito ngayon kasi napapanahon talaga siya. And alam ko maraming makaka-relate sa atin. Hindi lang ako, diba? Marami tayo. So now, alam ko ngayon natin marirealize kung gaano yung mga pagsisisi na alam ko marami tayong mga kababayan na hindi nga nakapag-ipon. Maraming mga pagsisisi kung bakit hindi tayo nag-ipon kasi sino ba mag-aakalang darating yung ganito, 'di ba? Kaya nga siya tinawag na emergency. So now, we're very lucky na alam mo yung meron pa kaming pera para pangbili ng grocery na makakapag-survive pa. Alam ko marami pang iba na medyo talagang hirap na hirap. And please leave comment down below guys kung kayo rin, ano yung mga pinagdadaanan ninyo ngayon. Kasi gusto kong i-share din sa inyo yung mga pinagdadaanan namin talaga ngayon, no? And sa nakikita ko na
maraming mga alkansya na nabutas dahil sa sitwasyong ito. Wala namang may gusto nito talaga, di ba? Maraming kumpanya ang nagsara, maraming mga trabaho na, maraming mga empleyado na syempre nawalan ng trabaho, di ba? Doon sa airlines, ganyan. What if wala kang ipon, di ba? Yun yung pinakamahirap. And yung sa mga pinakamababa talaga, yung poorest of the poorest, talaga sila talaga yung kawawa. Kasi parang yung kahit isang tuka, wala talaga silang makain. They really need support dun sa government. And marami ako nakikita sa Manila na talagang yung kahit lockdown na yung mga tao nagtatrabaho pa rin. And I really do understand talaga kasi I feel yun. Kasi alam ko kung anong feeling na ganyan talaga na kailangan mo magtrabaho kasi wala ka namang choice. Kasi nga yung government, nag-ano sila na susuportahan nila yung mga tao. Pero syempre, hindi naman agad-agad na ibibigay yun talaga kasi may mga proseso pang pinagdadaanan. So sa mga araw na yun, kailangan talaga magtrabaho ng mga tao. So, sana ay ma-address ka agad yun ng mga, kasi hindi naman kaya ng gobyerno talaga yan ng ano. Kailangan talaga may mga yung local government yung mag-aalaga doon sa mga ano nila talaga, doon sa mga tao sa cities nila. So, ayun. And ngayon, paano kami naapektuhan ngayon dito sa virus na ito sa ganitong sitwasyon? And sasabihin ko sa inyo guys, na-stop yung aming business. Hindi lang naman kami. Ang daming taong apektado nito. So, nung una medyo okay pa, hindi pa apektado yung shipping, ganyan. Pero dumaan yung mga araw, nag-iiba-iba yung mga guidelines ng presidente. Depende dun sa ilang kaso na yung naano ng coronavirus, diba? So, habang dumadaan yung araw, nag-iiba-iba rin yung guidelines. So, naapektuhan na yung mga shipping, ganyan. So, ang nangyari ngayon is wala na talaga, hindi na kami on vacation na yung sa shop namin, hindi na pwedeng mag-order. Kasi nga, yung mga nakaship lahat, ibabalik sa amin kung hindi siya ma-deliver. Kasi nga, wala na diba sa Luzon lockdown na, so wala nang mga deliveries doon. Pati sa ibang mga karating nating mga wala na rin. So, stop talaga. As in super stop talaga yung alam nyo naman na si Shopee lang talaga yung pinagkukuha namin lahat ng aming kailangan, 'di ba? And talaga namang talagang apektado kami guys, and ayun, ganoon talaga yung buhay, at saka wala naman tayong kasiguraduhan talaga kung hanggang kailan ito matatapos. Kasi even naman yung mga malalaking malls talagang nag-close sila. Kasi wala na talaga makikita mo sa labas, wala na mga tao. And talagang sana lang mag-cooperate lahat ng tao talaga na magstay na lang sa bahay. At sana yung government din maibigay nila kaagad yung pangangailangan ng tao. Kasi magtatrabaho din talaga sila. Kasi nga wala silang mapagkukunan ng pagkain nila, ng pangkain, diba? So, para at least mabilis matapos ito. And medyo mahirap. Siyempre, iniisip natin talaga yung mga bayarin, yung mga diba? And, ganun talaga yung life. Minsan, iniisip na lang talaga na hindi lang naman kami yung affected talaga. Maraming tao. May mga tao pang mas nangangailangan pa nga talaga kaysa sa amin. And, just have faith talaga na makakayanan natin to lahat. Kasi, syempre, hindi naman ganun kadali itong nangyayari sa ating bansa. So, yun, tinatanggap ko lang naman talaga siya na nag-stop lahat yung business, ganyan. Pero syempre, hindi naman tayo pwede mag-stop kumain. Kakain pa rin naman talaga tayo, di ba? Kailangan naman talaga natin magtipid para talaga ma-stretch yung pagkain natin, yung pera natin na makasurvive pa. Kasi nga wala nga kasiguraduhan kung hanggang kailan yung lockdown. Ayun. For now, hindi pa namin kailangan talaga na as in talaga sa government yung mga ibibigay nila sa atin sa mga pero
sa mga susunod na buwan, hindi ko masisigurado talaga kung makakaya pa talaga na, alam mo yung kung aabutin pa ng 3 to 6 months, ganyan kahaba. Kasi, syempre yung mga bills natin, every month yan, 'di ba? Tapos, may mga palugit pa sila, mga 2 months lang, ganyan. So, sana lang makasurvive tayong lahat. Kasi, lahat man tayo talaga apektado nito, and mas nakakaawa yung mga nasa pinakababa talaga. Kasi yung mga no work, no pay, and meron ding mga iba na mga construction worker talaga sila, and wala talagang mapagkukunan na iba, sila lang yung talagang may income. So, medyo pahirapan. So, let's just pray guys na matapos ito lahat. And medyo lang talagang, lang tayo, be positive lang talaga tayo na matatapos to lahat. And marami ako nakikita talaga na yung pag-lockdown. Kasi lagi ako nanonood talaga sa balita simula nung nag-ano talaga yung about sa coronavirus. Talagang halos every day talaga kami nanonood ng balita. Kasi para at least updated tayo. At saka yung mga fake news, sana lang i-lessen yung mga fake news kasi marami ako nakikita mga fake news. Manood lang po tayo talaga sa balita, sa radyo, yung mga legit talaga na mapagkukunan natin ng impormasyon. Kasi ang daming nagkakalat yung news at marami din talagang naniniwala dun sa mga fake news. Yung mga sa Facebook lang nanonood ng balita ng mga nakarely lang sila dun sa Facebook. Huwag kayo mag-rely sa Facebook. Napaka-ano pa rin talaga yung balita sa mga television. Doon sa television may mga fake news din. Pero syempre, mas better yung mga ganun sa radyo. Mas better yun na nakikinig ka sa mga ganun talaga. So, ayun. So, salamat sa panonood. I'm just sharing my experience. Yung experience namin ngayon na talagang apektado lahat. And hindi ko alam talaga kung ano yung mangyayari, pero sa next video natin pag-usapan natin kung paano tayo makaka-recover dito talaga, kung ano yung mga hakbang, mga plano namin na gagawin after dito. So, ayun. So, leave comment down below guys kung ano yung mga experiences to dyan sa ibang bansa, or maybe sa mga dito lang sa Luzon, Visayas at Mindanao, kasi lahat naman tayo talaga dito sa Pilipinas apektado din. So, ayun, salamat sa panonood guys. Ingat-ingat tayo guys, and let's just pray and be positive. So, paalam!